Yo, check! Kumusta mga kababayan, mga higala? It's been a long while na hindi tayo nagpaparamdam dito. Sa sobrang busy ko sa buhay ay binuhos ko munang oras ko sa bukid sa pagtatanim. At kung nasubaybayan nyo ang aking Facebook, gets nyo na ang ibig kong sabihin na sa pagtatanim pa rin umiikot ang mundo ko. Kaya pasensya po talaga dahil hindi na ako nakagawa ng videos dito dahil tanging pagtulog na lang ang pahinga ko na madalas ay kulang pa nga. Pero pangako, simula ngayon ay ito naman ang pagkakabalahan ko dahil ilang terabytes na rin ang naipon ko ng mga dokumentaryo. Memory full na nga dahil sa patuloy at hands-on kong pagtatanim na sa tingin ko ay magbibigay ng karagdagang kalaman pag ito ay maibahagi ko na sa inyo. Ngayon ay ipagpatuloy ko ang aking nasimulan na kailanman ay di ko makalimutan ang aking pinagmulan. Oo, marami na ang mas humigit, mas nakilala at nakalamang kisa sa akin at tayo ay natatabunan na kumbaga sa dami ng mga content creators ngayon. Pero di ibig sabihin na ako ay nasa hulihan sapagkat higit naman yung natutunan ko sa ilang taon kong pakikipagbanat buto sa pagtatanim. Kaya hindi rin nasayang ang pansamantalang paghinto ko dito sa YouTube dahil yung balik naman nito ay hindi matatawarang karanasan at kaalaman na aking natamo na siyang aking ikwento at ibahagi sa inyo ang mga bunga ng aking pagsasakripisyo. Ngayon ay mas makulay, mas mabigat. Tingnan mo yung harvest natin. Mas inspiring. At mas malaman pa yung mga informasyon na aking ibabahagi dahil yung pinagmulan nito ay pinagsamang experience, research at actual na application na hindi simpleng pinag-isipan o narinig lang kundi base sa realidad, baon ng sapat na kapasidad at diskarte na siyang sandata sa aking pakikibaka sa reality na mayroon ang bansa natin pagdating sa farming industry. At sa pananahimik ko pala ay ito nakabuo ako ng maliit na libro, almost 1,000 pieces na rin ang nai-release natin. Maraming salamat po sa mga bumili, sa mga tumangkilik at nagtiwala sa masterpiece na ating pong nagawa na biyaya po na kaalaman galing sa taas. Ang laman po pala nito ay tungkol sa diskarte at kaalaman kung paano ang commercial na pag-aalaga ng ating mga tanim. Commercial ibig sabihin ay conventional method yung tinuro ko dito. Lahat ng tanim na makikita sa cover page ay andyan lahat. Crop maintenance, get your copy now at pag-aralan nyo at sigurado magugulat sila sa inyo bakit napaka-technical masyado yung kaalaman nyo o nalalaman nyo sa pagtatanim. Dahil sa pagiging hands-on farmer ay marami akong katanungan noon na nasagot ko na o mga paniniwala na napatunayan ko na tama o hindi. Pero syempre, marami pa rin ang kailangan kong hanapan ng kasagutan. Pero ang mahalaga sa ngayon ay nagkaroon ng malinaw na daan upang sa aking paglalakbay ay hindi ako maligaw bagkos ay mas tumibay ang aking loob na alamin ang mga bagay na kung dati ay imposible. Pero ang lahat pala ngayon ay may dahilan kung bakit ito nangyayari. Maraming realization at discoveries na nasilayan ko habang ako ay nagbubungkal, nagtatanim, nag-aani o nagbibenta ng aking mga produkto. Yung tipong mapapailing na lang ako dahil may naisip akong bago na idea at in-apply ko ito and then boom, mas mabilis at effective pa pala. Tulad halimbawa ng ganito. Pwede rin pala ito at ito rin. At mas lalo na ito, napakaraming estilo na hindi ko malalaman yan kundi ako naging isang hands-on farmer. What? Na may agwat ho talaga ang pagkakaiba kumpara sa teknik na makikita natin sa mga demo ng mga kumpanya pero di maikakaila na napakalaking hakbang talaga ang binigay na gabay na tinuro nila dahil yun ang nagsilbing tulay para mas ma-improve pa natin yung pag-aalaga ng ating mga tanim o reference natin para tayo ay makadiscover ng bagong pamaraan o mas praktikal at mas effective na paraan na angkop sa ating local area. Kasi di lahat ng nakikita natin ay pwede o applicable sa atin. Kaya sabi ko lagi sa mga farmers na pwede nyo gamitin ang tekniko bilang panimula o gabay. Pero kailangan nyo pa rin alamin yung sarili nyong diskarte na angkop sa inyong mga area. At walang ibang may kakayahang magturo niyan sa inyo, kundi yung sarili nyo mismo at magagawa lamang nyo yan habang kayo ay seryosong nagtatrabaho sa inyong negosyo. Paano natin malalaman kung di natin susubukan? Halimbawa na lang, sa isang lugar ay walang naglakas loob na magtanim ng pakwan sa tag-ulan. Kasi kala nila na tanging summer lang o tag-araw lang ito pwedeng itanim. Pero nung aking napuntahan at nakita ko na may potensyal ay aking sinubukan for the first time ay lahat kami nakapagsabi na pwede naman pala dahil in-apply natin yung tamang technology. Na-realize ko na yung pakwan ay ang laki ng market potential. Daming variety na pagpipilian. Oops, ito yung kanilang nagustuhan. Tuloy natin yan. O tanim ka ng ampalaya, ay ang ganda ng kitaan. Tanim ka ng okra, ang bilis ng pera niyan. Yung sitaw, aba ikaw ay mapapawaw. Yung papaya, yung melon,
yung sili at talong. Kung gusto mo ng madalian, tanim ka ng pichay dyan. Kahit sibuyas, ay huwag kang mga hasnas mulin dahil pag malaman mo market demand nito, ikaw ay malilito kung saan mo banda ito itatanim. Ibig kong sabihin ay napakalawak at napakalaki ang potential o yung negosyo sa farming. Na sa bawat crop na iyong pipiliin, ang buhay mo ay kayang pagandahin. Di lang yan, pag napasyal tayo sa merkado, pansin nyo, dami natin makikita ng mga imported na gulay. Isang napakalaking katanungan o palaisipan, bakit mas mura yung imported kumpara sa local nating harvest na kung tutusin? Ang layo ng pinanggalingan yan. Na-research ko na rin yan. At ito pa, bakit di nawawala ang mga traders o middlemen? Nako, laging sinasabi ng mga eksperto ko noon na dapat yung farmers ay direct na magbibenta sa mga tao para mas malaki ang kikitain. Wow, sarap nga pakinggan. Pero sa realidad, hindi yan ang nangyayari. Sa ayaw at sa gusto natin, kailangan pa rin natin sila. Kung di mababago yung sistema ay uulitin ko, kailangan ng farmers yung mga traders. If you disagree to my sentiments, then subukan nyo magtanim muna at least like 3 years. At sabihin mo sa akin na mali ako. Kasi sa realidad, ay napakalaking tulong pa rin nila. Yung mga middleman, no? Because they are the one connecting o bridging the gap between farmer and consumer na di kaya ng farmer, no? Kahit na day dahil wala silang kakayanan, wala silang oras, wala silang resources para dyan. Pero si buyer naglaan ng oras at syempre business yan. Kung kaya kailangan nilang kumita rin, sa kasamaang palad nga lang ay naaabuso ng karamihan. Bakit ko nasabi ang mga ganito? Hindi lang sa pagtatanim ako nakafocus, sinubukan ko rin pasukin ang mundo nila para masagot yung mga katanungan ko. At sa totoo lang, di rin madali at sa di ko maipaliwanag na dahilan ay naiintindihan ko yung side nila. Pag masyado kang honest sa negosyo na ito, talo ka. Pero tulad ng nabanggit ko, naaabuso ito ng marami. Kasi habang tumatagal, nakafocus ka na lang sa sarili mong interest, doon sa pera, kung magkano ang kinikita mo, kaysa doon sa puso at konsensya para sa mga magsasaka. Pansin niyo bakit nagsulputan ang mga foreign products dito sa atin? Bakit kulila tayo sa production? Kahit sa palay nga, no? Na top commodity natin. Taon-taon, malaking budget para dyan. Ay hanggang ngayon, eto, nag-i-import pa rin tayo at lumubo ng lumubo yung importation natin. Ito malala. Bakit patanda ng patanda? Ang mga magsasaka at maraming kabataan ay ayaw magsaka. So paano na kinabukasan ng susunod na henerasyon? Sa bagay, gusto ng gobyerno ata yung importation dahil dyan sila pumapaldo. Wala lang, napansin ko lang at siguradong napansin nyo rin ito. Ang malaking katanungan ay may pag-asa pa ba ang magsasaka natin? Para sa akin, meron naman. Pero ganito dapat yung tanong dyan. Kung may pag-asa pa bang magkaroon ng sapat na pagkain ang susunod na henerasyon? Para sa akin, meron naman yan. Kung totoong may pag-asa ang farmers natin sa kasalukuyan. Yung mga kabataan natin ay nahumaling sa mga technology natin ngayon, sa gadget, sa internet, na uubos ang kanilang mga oras. Kanya-kanyang hilig lang din yan, no? Basta ako, gagawin ko lang yung gusto ko, ang magtanim, ang manaliksik, yung mag-experiment ng mga bagong idea, baka sakaling makadiscover ng mga bagong teknik na magamit at makatulong kung paano pagandahin ang mga tanim natin. Patuloy kong paninindigan at patunayan na tama ang landas na pinili ko. Malaking potensyal ang farming that you cannot imagine kung hindi mo ito papasukin. Patuloy kong papatunayan na nakaka-proud maging farmer. Di baling maliit ang tingin ng iba sa atin. Ang mahalaga ay alam natin na yung kinita natin ay galing sa tama. Pinaghirapan natin, dugot pawis ang puhunan, lumaban tayo ng patas, at higit sa lahat, maraming nakabenepisyo sa ating trabaho. At yun ang pagiging supplier natin ng pagkain sa mundo. Totoong nakakapagod, pero pag nakaani ka na, pag kumita ka na, hawak mo na yung pera, ay sobrang nakaka-proud yun na gastusin. Sabi pa nga, farming is not just a job, it's a way of life. Ito ay aking advokasya na aking binibigyan ng importansya ang buhay ng magsasaka. Isang inspirasyon para sa aking magulang, ligasiya na iniwan ng aking ama, na aking pinagpapatuloy at sinundan ang yapak nila. Kahit gaano pa ka-advance o ka-moderno ang teknolohiya ng mundo, walang saysay pa rin yan kung walang pagkain ang mga tao. Mabuhay ang mga farmers natin, kaya aking pinagmamalaki na farmer ang magulang ko. And hoping someday maririnig ko rin ang katagang yan. Then I would be the proudest man on earth, yo. See you in my next video.